Yung mga may sakit. Yan. Si Andrea yung unang nagsusuka, tapos si Alicia. Pero same day lang sila, si Andrea madaling araw. Tapos kinaumagahan si Alicia, nagsusuka, masakit yung tiyan. Tapos si Chetil yung nagbantay sa kanila kasi trabaho ako. Tapos ako today, kahapon, ay today nga. So, yeah, pero na ano, may nagsusuka din siya. Tapos nagtatay. Maraming virus talaga guys pag ano, winter, malamig. So yan giniginaw sa taas. Yan natutulog sa sofa. Yung isa masakit daw yung leeg din niya. Ako rin guys parang ano, yung sinisikmura na ako. Sana hindi. Lagi na lang ano, nagkakasakit. Ay, nung Pasko pala ako lang yung nagkasakit yata. Pero last time no, nagka-corona kami ng pangalawang bisis kami din lahat. Ay, nako. So hindi ako magtatrabaho bukas. Ay guys, magluluto tayo ng lumpia. So let's make spring rolls. Matagal na akong walang stock guys sa freezer. So bumili tayo ng yung ang gusto ko sa lumpia ay pork meat ay yung ano ba yung ground pork yung gagamitin natin. Ayan. So bumili tayo, nag-sale siya 30 kroner yung 400 grams. So yeah. So here is our ground pork. And then, may, ano lang, simple lang yung ilalagay ko sa ating lumpia, guys. Just carrots and cabbage. That's it. And then, garlic and onion. So, that's it. Simple lang, guys. Wala nang maraming ano. Tapos, magluluto din tayo ng, gagawa tayo ng shumai. Pork shumai dito. Na may shrimp. So, ito, inano ko siya. Siniparate ko siya kasi gagawa tayo ng wonton soup. So, hindi ko to nilagyan ng sesame oil. So, ito yung pang shumai natin. So, lalagyan ko pa yun ng sesame oil. So, mayroon tayong minced prawn or shrimp. Tapos, ground pork. Tapos, nilagyan ko siya ng spring onion. Tapos, carrots. Ay, ano ba yung water chestnut. At saka, mushroom, nilagyan ko siya. Yung napanood kong recipe guys, iba yung nilalagay nila sa wonton soup. Walang carrots, walang mushroom. Pero inano ko na lang, inisa ko na lang para sa pang shumai. Tapos may egg. Tapos salt and pepper. So yeah. Tapos hindi ko nilagyan ng sesame oil muna yung pang wonton soup natin. So yeah. Lulutuin ko tong spring rolls kasi baka masira na naman yung yung karne natin. So, ipe-freezer na lang natin yung ating spring rolls pagkatapos. So, wala tayong olive oil guys. Naubusan ako. So, ito na lang yung gagamitin natin na oil pang saute.